Hi guys! Welcome back to our channel, SHEIRANZ TV. So ngayon po ay tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng napaka-astig at napakalupit na gaming intro na tulad ng intro ni Choox TV. So sa mga hindi pa nakakita ng intro ni Choox, ito po siya. So paano kung sabihin ko sa inyo na kaya nyo rin yung gawin? So tuturuan ko kayo kung paano nga ba ginagawa ang intro na katulad ng kay Choox. So madali lang yan. Panoorin nyo lang itong video na to at matututo kayo kung paano nyo magagaya ang intro ni Choox. At magkakaroon na kayo ng napakalupit at astig na intro. So bago po tayo mag-umpisa ay huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe dito and sa ating bagong gaming YouTube channel sa DERRICK Game Zone. So suportahan niyo po ang ating gaming channel sa usapang mga games, mga Mobile Legends na yan. Doon po tayo magtambayan sa game zone natin. So umpisa na tayo in 5, 4, 3, 2, 1. Ito guys, so umpisa tayo sa paggawa ng ating avatar. So Super Me, madadownload po yan sa Play Store.